Welcome back to our channel, Kiray and Kiddos. So for today's vlog, mga Chikidudes, may babatiin tayong kaibigan dito sa Whitey World. So, ayan. And for sure, ma-surprise siya kasi ako ang nag-take over ng birthday greetings na i-fetch. So, ayan. So, babatiin natin yung kaibigan natin dito sa Whitey World na walang iba kundi si Jaya Chikidudi. So, ayan. Hello, baby girl. Happy birthday. Pero, bago ako magawa sa birthday greetings entry ko, Una muna yung mga kapamilya mo dito sa sa Whitey World. Sila munang mauna na babatiin ka. So ayan. So kaya sana ay magustuhan mo yung mga birthday greetings and wishes nila para sa iyo. So ayan, pasok. Happy birthday, baby girl! Hi guys! Ayun. So, sino na pala i-greet natin? Si Jaya? Yung supladang si Jaya? Hindi ko siya gusto. Joke lang po! Happy birthday sa bunso naming si Jaya Grisos or Jaya Chikidudi. Ayun. Pagbitihan mo ang iyong pag-aaral at iwas-iwas muna sa pagkakaroon ng jowa hanggat makakuha ka ng magandang karir sa buhay mo at saka darating din ang maganda or the best person for you. Okay? So, mahal ka namin. Nandito ang mga sisi mo, mga bro mo na sumusuporta sa iyo, most especially sa tatay at nanay mo dito sa Whitey World. So, mag-ingat ka and hopefully you are very happy in your birthday. Yeah. Hi baby girl! Happy birthday! Hi, baby kong mahal na mahal ko! Happy birthday! Happy birthday, sisi babe! Jaya Grisos! Happy birthday to you! Happy birthday, baby girl! You know. Hello. Good morning. What's up? Hello, Jaya. Ate Jaya. Ate Jaya! Hello. Hello! Happy birthday. Enjoy your special day. Day to you. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! You, yeah, very good. Ate Jaya, happy birthday again. Dapat, Happy birthday, Ate Jaya. Dali. Ate Jaya, dapat makalakas yung katawan mo. Oh, yung malakas sa katawan mo. Enjoy your special day. Enjoy your special day. Ingat ka dyan. Ingat ka dyan. Love you. Love you. Bye-bye. Bye-bye. Mwah. Bye-bye. Bye-bye. Happy birthday sa nag-iisa naming baby girl, Jaya Chikidudi! From Team Kawoods and Team Sugapa. Bye! Happy birthday, baby girl! Happy birthday na, love you. Ingat ka palagi. Huwag mo na magtijowa, ha? Joke lang. Sige na, magjowa ka na. Happy birthday na, love you. Always love you. Mwah. Hello baby girl, gusto nga kitang batiin ng happy birthday. Magsaya ka lang ngayong araw. Huwag ka munang magtrabaho, magriwaliw ka lang. O, diba? Enjoy ang iyong buhay. Happy birthday baby girl. And I'm always here. Alam mo yan. O, diba? Love you baby girl. Mwah. Nak. Jaya, happy birthday. This message is for Jaya. Also known as Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. all your choices is Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Peace. This is your uncle. Yun o, Jaya. Gusto lang tang batiin ng happy birthday. Yan. Sana maging masaya ang iyong happy birthday. At yun nga,
para hindi ko makalimutan, no? Happy birthday. At saka isa pa pala, may sasabihin ako sa iyo importante. Happy birthday. Happy birthday, Jaya! Bulaga! Nga pala binabati ko ang baby girl natin dyan na supportive. I wish you a good health and God bless always, always take care. Happy birthday, baby girl! Hi Jaya, hi Unsoy. I just want to greet you a happy birthday and thank you for the friendship. All I wish for you is good health as always. I hope your special day will bring you a lot of happiness, love, and fun. You deserve them a lot. Again, happy birthday and many more birthdays to come. From Kabul's family, we love you. Enjoy! Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag liebe Jaya, zum Geburtstag viel Glück. So ayan, happy birthday Jaya Jesus! So ayan, here is Kiray and Kiddos and Rizz. So ayan! Wala ang Kiddos ngayon, nasa baba sila, kakatapos lang ng homeschooling nila, mga Chikidudes. So for today's vlog, mga Chikidudes, may babatiin tayong kaibigan dito sa Whitey World na walang iba kundi si Jaya Chikidora. Ayan! Happy birthday, baby girl! At saka, sana ay masaya ka sa kaarawan mo. At saka, yun lang ang masasabi ko. Wala na ako masyadong maraming sasabihin. At saka, pagpatuloy mo lang kung ano man ang nasimulan mo ngayon sa Whitey World. At saka, yung pag-aaral mo, sana ay matapos mo para makamit mo yung mga dreams mo sa buhay. O, diba? Dahil nga, alam naman ng karamihan na hindi tayo ganun ka-close. Pero, may i-reveal ako. Hindi kami ganun ka-close ni Jaya, mga Chikidudes. Pero, may na-appreciate lang talaga ako sa kanya. Talagang nagustuhan ko yung pagkaano niya, yung kahit working student siya, talagang nagpa-member pa rin siya sa akin. Nakalain niyo yun. Nahiyang-hiya ako. Hiyang-hiya talaga ako ba? Kasi napansin ko, siguro since the time siguro na nag-open ako ng pa-membership ko, is member ko na siya. So, ayan, dahil dyan, may in return na parigalo ako sa'yo. Diba? So, hindi naman to siya brand new. At saka hindi din to siya, hindi siya brand new. Hindi siya ganun kamahal. Pero, may quality naman siya. So, ayan, diba, Jaya? So, at alam ko, magagamit mo talaga to. Lalo na dyan sa Bohol, mag-underwater vlog ka, diba? Magagamit mo talaga siya for sure. Kaya, ayan, hindi to siya ganun kamahal, pero ang assurance ko lang is magagamit mo. Para hindi ka mahirapan, nag-extra bili para para ma-one set mo talaga. So, ayan, ito na siya, Jaya Graces. Ito yung parigalo ng Kiray and Kiddos sa iyo at saka ng Rizz. So, ayan, Jaya. Ito ay isang action camera. Yes. Action camera siya. Dahil hindi na need namin, dahil nga nakabili na ako ng bago, ng GoPro, nag-level up ako sa gamit ko. Though, ito naman siya is hindi siya ganun ka pangit ng quality. Ito yung mga action camera na ginagamit namin during that time na nagsimula pa kaming mag-ski. So, pero ito siya yung pinaka-last na nabili namin. Kasi I have here, this is the one that the kiddos use, yung 4K action cam nila. At this one is for kay iRobie. So, itong ibibigay ko sa'yo, ito yung, yung ginagamit ko na action cam. So, ipapakita ko rin yung quality nito, kung ano ang kagandahan ng quality niya, yung captured quality niya. So, ayan, sana ay mapasaya kita sa small na regalo namin. Di ba, Alex? Right, Alex? Yeah, yes.
So, ayan, ito siya ay isang ano, sis, ayan. Ayan siya. So, ayan siya. Ito ay binili ko lang extra kasi wala akong ganito. So, binili ko siya. Hindi ko na na-video yung pag-unboxing nito. So, ayan. So, may ano siya. And this is the charger. Yung charger ng cam. Tapos, kung ano ang laman nito talagang yun din ang ano niya. Tapos, ito yung mga manual and instruction. So, lagay ko rin dyan. Ito ay ano, yung mga extra accessories niya para sa bike. May bike ka, tapos ikabit mo doon, tapos i-ano mo yung camera mo. This one is for the helmet. Tapos may extra cover, may extra, ano siya, kung masira man siya. Ito, kung masira man to siya, so may extra ka, hindi ka mahirapan maghanap. So, ayan. Then, this one is, I don't know kung ano ito. Pero, ano yan, one set rin siya. Ito, one set yan. So, kailangan. So, ayan sis, Jaya Chikadora. Salamat sa pamember mo na walang ano, kahit nahiya talaga ako sa batang ito kasi alam kong working student siya. Tapos yun, ano, na-appreciate ko yung pag-ano niya, yung thoughtfulness niya, o diba? Dahil kahit hindi kami ganun ka-close nitong batang ito. Ayan, tapos natuwa lang ako kasi super supportive niya. O diba? So ayan, Jaya! So, ito yung konting regalo namin para sa'yo from Kiray and Kiddos and Rizz. Sana ay nagustuhan mo at magagamit mo ito. At magtatanggap mo ito pag makauwi ako sa June. If ever hindi matuloy sa June, ipaano ko na lang, isabay ko na lang sa kay Kiara's channel. So ayan, kasi ang dami kong mga pinagpag-giveaways guys. So pinipili ko yung mga taong deserve talaga at alam kong magagamit naman nila. So ayan, alam kong magagamit mo to. Talagang, may ano na to sis, binilhan na rin kita ng ano, ng yung card niya. Where is the, saglit lang, kunin ko ha. So ito yung sis, yung ano, Jaya Chikadora baby girl. Ito yung ano niya, SD card. Ano siya, ayan, nakasaksak yung nano niya. So ayan, may adapter, 16 gigabytes. So ayan, sana ay, ano, magagamit mo to. At happy ako na kahit sa maliit na regalong ito, alam ko makakatulong to sa'yo. At saka yun, explore Bohol and use this action camera from Kiray and Kiddos. So ayan, thank you so much.